Nang pumasok sa kwarto si Adam, ay sandali itong huminto sa gitna ng silid bago nagtuloy sa banyo at sa lagaslas ng tubig ay alam niyang naliligo ito. Makalipas ang ilang minuto ay lumabas ito ng banyo at naupo sa gilid ng kama. Nalalanghap niya mula rito ang amoy ng panlalaking sabon nito. "Alam kong gising ka pa, Carmela," he said softly. Hinawakan siya nito sa braso at banayad na iniharap dito. Gayon may hindi niya mapigil ang mapangiwi at mapaungol. Dagling tinanggal ni Adam ang kumot na nakatakip sa katawan niya. Isang walang manggas na bulaklaking pantulog ang suot niya. At nahantad dito ang mga pasa niya sa braso. Adam uttered a series of oaths intended for himself. Pagkuway marahan itong hinaplos ang nangingitim niyang mga pasa sa braso. "I am sorry, Carmela. Alam kong malaki ang kasalanang nagawa ko sa'yo." She saw regret and pain in his eyes. At higit ang sakit na nararamdaman niya. Hindi para sa kanya, kundi para sa asawa. Gayunman hindi niya alam kung anong sasabihin dito upang maibsan ang paninisin nito sa sarili. Yumuko si Adam at masuyong hinagkan ng mga pasa niya sa leeg at braso. Hindi niya napigil ang pagsinghap. Tila may apoy na nanulay mula sa bibig nito at gumapang sa braso niya patungo sa ibabang bahagi ng katawan niya. "I'll make it up to you tonight, Carmela." Napapitlag siya sa narinig. Nagpapanik na binawi niya ang braso mula rito. "Hindi, ayoko." Nang abutin siya ni Adam at yakapin ay nagpipiglas siya. "Shh, calm down, sweetheart," he said as he planted a soft kiss on her temple. "Adam, please," pakiusap niya. "I don't think I can..." "You listen to me, Carmela. Hindi dapat na ganoon yun. I was angry and I felt cheated when your father married us." Napatiimbagang ito. "But that doesn't justify what I did to you last night. Hindi kita dapat sadyang sinaktan." Kinabig siya nito payakap at masuyong hinagkan sa ibabaw ng ulo. "Go away, Adam. Pinatatawad na kita sa ginawa mo kagabi." Muli ay nagpilit siyang makawala sa mga bisig nito. Subalit na natili siyang nakakulong doon. "No, Carmela. Kapag sinunod kita'y mananatiling ganyan ang pangmalas mo sa tuwing tatabihan kita. Hindi ko magagawa yon. It will be different this time. I promise." She wanted to believe him. "Relax, darling. I won't hurt you." "Hindi ko gustong matanim sa isip mong nangyari kagabi. Nangangako akong hindi na mauulit yon." Bulong nito sa kanya sa pagitan ng paghalik nito sa pisngi niya, sa ilong, sa likod ng tenga. Napahugot ng hininga si Carmela nang maramdaman ang init ng hininga nito sa tenga niya. Nagsimula siyang mapanatag. Adam kissed each corner of her lips, masuyo at matyaga. Hindi nagmamadali. Unti-unting nag-relax si Carmela. Unti-unti ring nawala ang takot. Ibang damdamin ang humalili. Hindi niya kayang ipaliwanag. Tumaas ang kamay niya sa leeg nito at unti-unti siyang tumugon. Parang bigla ay nawala ang kanyang takot sa nangyari ng nakaraang gabi. Alam niyang nagsisisi ang asawa sa ginawa nito sa kanya. At hindi niya ito masisisi dahil alam niyang may kasalanan din siya sa nangyari. Dahil pinaniwala niya ang asawa na may nangyari sa kanilang dalawa. At hindi siya nag-ingat kaya nadatnan sila ng kanyang papa sa isang nakakaasiwang sitwasyon. Dahilan kaya sila nito pinakasal. Naririnig na niya ang tilaok ng mga manok at nasisilip na niya mula sa bintana ang liwanag ng araw na nagsisimulang umahon mula sa mga bundok nang makatulog si Carmela. Mga hilik pa rin itong gumising sa kanya makalipas ang mahabang oras ng pamamahinga. "Hello, Sleeping Beauty." Nakangiti itong nakatunghay sa kanya. Nangingislap ang mga mata. "Akala ko pa naman kwentong pambata lang yon. Hindi ko akalaing halik ko lang palang gigising sa'yo." Kanina ka pa gising? She asked huskily. Marahang natawa si Adam. "Darling, galing na ako sa bangko sa bayan. Nakapagpasweldo na rin ng mga tao sa dalawang asyenda." Namilog ang mga mata niya. Anong oras na? Alas 4:30. Her eyes darted to the window. Nang hapon? He grinned. "Obviously." Napaungol siya at biglang bumangon. Itinapi sa katawan ang kumot. "Bakit hindi mo ako ginising?" Namumulang nagyuko siya ng ulo. "Ano na lang ang sasabihin ng mga tao rito sa bahay?" "Huwag mong intindihin yon," he said. "You are so lovely, kahit bagong gising." Then he planted a soft kiss on her lush mouth. Pagkatapos ay itinuwid ang katawan.
hapon na para mag-horseback riding tayo. Besides, your body can't cope after last night. Humalakhak ito at iniwasan ang una na ibinato niya rito. Brute! He ignored her indignation. Mag-night swimming na lang tayo mamaya. Lumakad ito patungo sa pinto. Ipinahahanda kong pagkain mo. Sumunod ka na kaagad. Kinindatan siya nito bago ito tuluyang lumabas ng silid. Pagkalabas ng asawa'y dali-daling bumaba ng kama si Carmela at tinungo ang banyo. Her body was not in good condition, subalit maligaya siya. Hindi niya kayang ipaliwanag ang kasiyahang dulot ng pag-ibig ni Adam sa kanya nang nagdaang gabi. Nararamdaman at nasasamyo pa niya sa buong katawan niya ang amoy ng asawa. She smiled contentedly. Papalubog na ang araw nang magtungo sila sa dagat. Parang mga batang naglalaro at nagsasabuyan ng tubig ang dalawa. Itong bahagi ng pagkatao ni Adam na hindi nakita ni Carmela sa panahong inilagi niya sa asyenda sa monte. Isang seryosong Adam ang kilala niya noong una. Oh, Adam! That's not fair! Ang lakas mong magsab! Napatili siya ng makalunok ng tubig dagat dahil sa ginawang pagsaboy ng asawa sa mukha niya. Tumakbo siya pabalik sa dalampasigan. Hinabol siya ni Adam at hinapit sa bewang. At sabay silang bumagsak sa buhanginan. Sinanggan nito ang pagbagsak niya at napaibabaw siya rito. Nakatawa siya habang nakatunghay rito. Hinawi nito palayo sa mukha niya ang basang buhok. You have a naturally curly hair. Wika nito, running his fingers through her wet hair. Mahirap supilin, tulad mo rin. Umangat ang mga kilay niya. Sinusupil mo ba ako? I love everything about you, Carmela Martinez. Wala akong kailangang supilin. You mean it? Why should I lie? You are mine now. Lumabi siya. That sounds possessive. I am possessive. Akin ka. Ngayon at magpakailanman. Tumaas ang kamay nito sa batok niya upang hilahin siya. Nang mahagip niya ng tingin ang kamay nito, hinuli niya ang kamay nito at sinuri iyon. Sinugatan mo ang sarili mo. I deserved it. He said, regret crossed his eyes. Pagdating sa bahay ay huhugasan ko ng antiseptic yan at lalagyan ng bandage. Bukas ay patingnan natin sa doktor at baka maimpeksyon. Marahang tumawa si Adam. Now you sound like a wife. Hinawakan siya nito sa bewang at pinailalim siya nito. Ang mga mata nito'y masuyong nakatitig sa kanya. Ngayon mo ibigay sa akin ang controversial na halik sa guest room. Ipinagpapasalamat niya ang dilim na unti-unting kumakalat dahil makikita nitong pamumula ng mukha niya. She hated herself for blushing easily. Chicken, he whispered. Then his fingers caressed her face. And to think you were flirting with me. I did? Nanlaki ang mga mata niya. Honestly, Adam, I wasn't aware I... Yeah, hindi ka marahil aware na iyon ang ginagawa mo. Lalo na nang nasa talampas tayo. At inilatag mong sarili mo sa damuhan. Dalawang butones ng blouse mo ang nakabukas. At nasisilip kong kalahati ng... Your eyes were closed and your lips were slightly parted. As if waiting to be kissed. She was incredulous. Ganun ba talaga ang akala mong ginawa ko? He grinned. He outlined her lips with his thumb. Yeah. Kung alam mo lang na ganoon na lang ang pagpipigil kong huwag kang hagkan. Pinili kong magalit. I wished you'd kiss me then. Nang una kitang makita sa dorm, I was dumbstruck. She admitted shyly. I must have felt the same thing. Dinaan ko lang sa inis. Protection ko sa sarili ko. I've heard a lot about you from Elaine and mostly from your father. Felipe adored you to destruction and was so vocal about it. Natanim sa isip kong anyo ng isang mayaman, spoiled brat, at makasariling babae. Inipit nito sa tenga niya ang buhok niyang unti-unting tinutuyo ng hangin at tumatabing sa kanyang muka. Nakita ko ng larawan mo sa bahay, Asyenda, at alam kong maganda ka, pero hindi ako nakahanda ng personal kitang makita. Mas maganda ako sa personal? She teased and laughed. Very. The photos didn't do you justice, Carmela. And I'm very attracted to you. You know, I don't remember when I have been so charmed. Her heart soared. Hindi daratsyahang pagsasabi ng I love you. Subalit halos katumbas na rin. Hindi niya kailangang mainip.
hindi inaasahan ng pagpapakasal nilang dalawa under the circumstances. Ngayon pa lang sila nagsisimulang magkakilala ng husto. Napatili siya nang hawakan siya ni Adam sa bewang at itumba sa buhanginan at mapailalim dito. "I have a confession to make," he whispered in her mouth. "What?" "Nalilis ang wrap around mo sa cabin at nakita kong hindi ko dapat makita." She groaned in embarrassment. He chuckled, then he dipped his head and kissed her senseless. Anong ginagawa mo? "Kissing you." "Hindi yun ang ibig kong sabihin. Ibinababa mo ang strap ng bathing suit ko, Adam," she said scandalously. Walang kahirap-hirap nitong nahubad mula sa katawan niyang lycra bathing suit. Itinaas niya ang katawan nito upang matakpan ang katawan nito ang katawan niya. Adam laughed. "Be patient," he teased and again kissed her. "Oh Adam, you're crazy. Paano kung may makakita sa atin?" Nilinga niya ang buong paligid. Madilim na at pawang mga puno ng nyog at walang hanggang dalampasigan ang natatanong niya. "This is a private beach, sweetheart. Unless you count those little crabs that are burrowing holes in the sand." "Pero Adam, baka..." Ang agam-agam niya ay nakulong sa lalamunan nang bigla siya nitong hagkan. Ilang sandali pa ay natahimik sila at ang maririnig ay ingay ng mga along humahampas sa dalampasigan. Ang sumunod na mga araw ay pawang nagdulot ng matinding kaligayahan para sa dalawang bagong kasal. Tila ba ang honeymoon stage nila ay panahon din ng pagliligawan at pagkilala sa isa't isa. Para sa magkadikit na asyenda, ay isa lang silang magandang tanawin. Bagaman 7 taon ang tanda ni Adam kay Carmela, ay walang nagsasabing hindi sila bagay. Kung mayroon mang higit na naliligayahan sa nakikitang pagkakasundo ng dalawa, ay walang iba kundi ang mag-asawang Felipe at Elaine. Lalo na si Felipe. Paalis ng villa si Carmela, sakay ng kabayo niya ng umagang yon, ng isang owner-type jeep ang humarang sa daraanan niya. Bumaba ang pamilyar na bulto ng driver niyon. Si Melissa, nakasuot ito ng miniskirt denims at white blouse na ang dulo ay nakatali sa may tiyan nito. "Hello, Carmela." "Oh, hi. Napadaan ka. Sa inyo talaga ang tungo ko." Sinulya pa nitong villa na ilang metro ang layo mula sa daan. Kumunot ang noo niya. "May kailangan ka ba?" Melissa's smile was sly. Itinaas nitong hawak na itim na jacket na noon lang napansin ni Carmela. "Nakalimutan ni Adam sa bahay ang jacket niya. Idinaan ko na dahil baka gamitin niya." "Oh, alam kong may iba pa siyang jacket, pero ito kasi ang paborito niyang gamitin." Napatitig sa itim na jacket si Carmela. It was Adam's. Hindi siya maaaring magkamali. Sa nakalipas na ilang araw, ay natuklasan niyang 3 jacket ng asawa. Pero yun ang suot ni Adam nang magtungo ito doon kasama ng papa niya. Iyon din ang suot nito kahapon. Paanong napunta kay Melissa ang jacket nito? Inilipat niya ang mga mata sa mukha nito. Nakangiti pa rin. Saan niya naiwan yan? Kahapon ng hapon na iwan ni Adam sa amin ang jacket na to. Dinalaw niya ako sa amin. Dinalaw ka niya? Napahigpit ang pagkakahawak niya sa renda ng kabayo na tumaas ang 2 binti at humalinghing. Napaatras si Melissa. Agad niyang pinayapa ang hayop. Mula sa banayad na pag-alma ng kabayo, ay agad na nakapagpalit ng anyo si Melissa. Malakas itong tumawa. "Bakit, Carmela? Katakataka bang dalawin ako ni Adam? Gayong dati naman niyang ginagawa yun." "Noon marahil." Sinikap niyang kalmahin ang tinig niya. Hindi niya gustong mahalata ni Melissa na naaapektuhan siya sa sinasabi nito. "May asawa na si Adam ngayon. Mas malakas ang halakak nito sa sandaling yon." "May asawa?" Nanunuya ang mga titig nito sa kanya. "Nagawa mong itali sa'yo si Adam sa pamamagitan ng kasal, Carmela. At dahil maimpluwensya ang papa mo sa bayang ito ay walang kahirap-hirap mong nagawa yun. Pero itong itanim mo sa isip mo. Ako ang tunay na iniibig ni Adam. Lalo na ngayong taglay ko sa sinapupunan kong anak namin." Ang pagkagimbal sa narinig ay lumatay sa mukha niya. "Hindi totoong sinasabi mo." Umangat ang kilay nito. "Nasa sayo kung gusto mong dayain ang sarili mo. Pangalan lamang ni Adam ang napasayo. Akin ang pag-ibig niya.
Totoong umuwi siya sa'yo, pero hinahatian niya ako ng panahon niya. Halos ipagsigawan nito sa kanyang mga salita. "I don't believe you, Melissa," she said, holding on to her temper. "Ginagawa mo lamang to para sirain ang pagsasama namin ni Adam." Painsulto itong umiling. "Bahala ko kung anong gusto mong paniwalaan." Inihagis nito sa kanyang jacket na nasalo niya on reflex. Lumakad ito pabalik sa owner jeep. Huminto ito sa may bukana ng passenger side at tumingala sa kanya. "Hindi ko naman kailangang patunayan sa'yo na akong mahal ni Adam dahil nakatitiyak ako roon. Pero sige, ipapaalam ko sa'yong bukas ay pupunta sa amin si Adam. Alam niyang ipaghahanda ko siya ng paborito niyang tanghalian. Sana man lang ay hindi ka gagawa ng iskandalo dahil mapapahiya ka lang." Nagkibit ito ng mga balikat. "Lalo na ang papa mo. Ang asawa ng minamahal niyang anak ay ibang iniibig." Tuluyan na itong sumakay sa owner jeep at umahalakak ito habang binubuhay ang makina. Matagal nang wala sa paningin niyang sinasakyan ni Melissa ay nananatiling naroon pa rin si Carmela. Namamanhid ang buong katawan niya. Gusto niyang umiyak pero walang luhang tumulo sa mga mata niya. Hindi niya gustong paniwalaan ang mga sinasabi ni Melissa. Maligaya sila ni Adam nitong nakalipas na mga araw. Hindi man ito inuusal. She could almost feel that he loved her. O baka naman dinadaya lang niya ang sarili dahil yun ang gusto niyang paniwalaan dahil sa pagmamahal niya rito. Pakunwari lang ba ang lahat ng mga ipinapakita sa kanya ni Adam? Nalilito siya. Paitatapdi ang nangingibabaw sa buong damdamin niya. Niyuko niya ang jacket nito. Naiwan yun ang asawa niya sa bahay ni na Melissa. At bukas ng tanghali ay muling magkikita ang dalawa. At ang pinakamasakit sa lahat ay ang sinabi ni Melissa na nagdadalang tao ito. Oh God, halos mapugto ang hininga niya sa matinding sakit ng dibdib. Umasam siyang bumagsak siya sa lupa at huwag nang magkamalay pa. She kicked her horse back to the villa. Hindi maaaring manatili lang siyang naroroon. Ibinalik niya sa groom ang kabayo. At wala sa sariling pumanhik siya sa bahay at nagkulong sa loob ng silid. Sakalang siya lumabas ng silid nang dumating si Adam. Sapilitan ang ginawa niyang pagsalo rito sa pagkain. "Sweetheart, may dinaramdam ka ba?" tanong ni Adam na nagsisimula na silang kumain. "Sabi ni Manang Susana ay hindi ka raw nananghalian. At bakit hindi ka nga pala dumating sa kamalig? Akala ko ba'y doon tayo manananghalian?" "Bakit hindi ka tumawag?" Intensyon niyang lumabas sa tinig niyang paninita, subalit sa halip ay matamlay niyang nabigkas iyon. "Nalimutan kong mobile ko sa silid natin." Katuwiran ito. "Gusto mo bang pumunta tayo sa doktor?" Umiling siya, nilaro ng tinidor ang pagkain. "Hindi na kailangan. Masakit lang ang ulo ko maghapon. I just avoided taking any medicine. Pero mamaya iinom ako ng paracetamol." "Are you sure?" Adam asked. His prone defend. Tumango siya. Gusto niya itong kausapin at tanungin tungkol sa mga pinagsasabi ni Melissa. Pero tuyong-tuyo ang lalamunan niya. Ayaw lumabas ang mga salita sa bibig niya. Tulad din noong matuklasan niyang may lihim na idinedate si Jack sa Cebu. Ni hindi niya nagawang sitahin ito at hinga ng paliwanag. But in Jack's case, it was more of pride than hurt. And not sooner did she realize they were better off as friends, as they always were. Pero iba sa pagkakataong yon, asawa niya ang involved. Higit sa lahat, mahal niya ito. Mahal na mahal. Kung hindi ay bakit tila gusto niyang mamatay sa sakit na nadarama. Nang makakain ay nauna siyang pumanhik sa silid. Kalahating oras muna ang lumipas bago sumunod si Adam. Nagkunwa siyang tulog na. She stiffened when he kissed her temple. She would scream if he dared make love to her. Subalit hindi nangyari yon. Tahimik na nahiga sa tabi niya si Adam. Ilang sandali pa'y tulog na ito. Sa kauna-unahan mula nang ikasal sila na walang nangyari sa kanila, maaaring nararamdaman nitong kalamigan niya. Pero bakit hindi ito nagpilit? Bakit hindi ito gumawa ng paraan? Thane was tearing her apart. Nanatili siyang nakatitig sa kisame sa mahabang oras. Kung paano siya nakatulog ay hindi niya alam.